Good day guys, Mark here again and welcome back to my channel. If you're new to my channel, you love cars, yan kita nyo may mga medyo stain na. Yan, pwede nyo isprayan ng penetrating oil, pwede rin lagyan ng grease, pwede rin oil. So, linisan muna natin, then lagyan natin ng oil. Okay. So, all moving parts guys, lagyan nyo na rin ng oil. Yan, kagaya niyan. Dito, okay, basta lahat nung nakikita nyo moving parts. Alright, so tapos na tayong maglinis. And as you can see, yan, medyo basa-basa pa nga ng oil. Ibabalik na natin. So, yung pagbalik guys, napakadali lang. Gagawin nyo lang is aalay nyo lang guys etong rubber na to sa mismong bracket nya, which is eto. So, once na na-align nyo na yan, i-ready nyo na yung dalawang bolt. So yung bolt, kung syempre medyo matagal na kayong hindi naglilinis or first time nyo lang nalilinisan, magandang practice na rin po na i-lubricate nyo na rin yung mga bolt para mas madali yung ipapasok like that, diba? And make sure lang guys na higpit kamay lang po muna
huwag kayong gagamit ng any tool. Kasi pag na-damage nyo yung thread dito, is medyo malaking problema po. Not unless meron kayong pang oversized na tool. So, para mas madali, gamitan na natin yung itong extension. Extension sa akin. Muna tayo sa kabila. Ang diskarte dito guys, isagad nyo yung tornilyo hanggang sa hindi nyo na kaya siyang sinsitan. Saka lang kayo gagamit ng ratchet. Okay. And then, kabila naman. So, nililinisan talaga to guys kasi yung alikabok, yan yung sisira sa motor niya tsaka sa bushing. Kasi pag naalikabukan yun, parang nagiging sandpaper or parang liha ang dating nun. So, yung pag-worn out ng bushing, mas mabilis. Baga. Then, saka nyo na ngayon ganitan na ratchet. Ganun din sa kabila. Masyadong mahigpit kasi baka naman yung rubber bushing yung masira niyo. So don't forget yung power supply ng inyong wiper motor. Then, punasan nyo na lang yung mga sobra-sobrang oil na nalagay nyo. And that's it. And that's it for me today guys. If you like the video, please give this video a thumbs up. Kung hindi pa po kayo nakasubscribe, hit nyo mo yung subscribe button. And also for your car parts and accessories needs, visit my Shopee store. Link po sa description section below. Once again, Mark nga pala ulit. Thank you so much sa pagsama sa akin today and kita-kits po sa susunod nating video.